So, good evening guys. Nandito kami na mga kasama ko. Ang Team RG. Nagkakayaan lang. Ayun, ito. Punta na kami na Sual. Yan. Ang nangunguna pala si Paolo. Ayun, with friend. Uy, sana all! Sana all. Yan talaga all. All. Pag-ingit, bigit. Ang galing! Ang galing! Pero all in all, goods na goods naman. Sige, kita-kits na lang mamaya. So ayun, nandito na kami agad sa Sual, Pangasinan. At hanapin na lang namin ang aming matutuluyan. Ito na ang bayan ng Sual, Pangasinan. Ayun, makikita nyo rito at napakaganda. Ayan no. Kahit ganitong panahon napakailaw pa man din dito. Ayan. Bante Sual. A few moments later. So alas 10, nakarating na kami dito. Ayan. Sheesh. Sheesh. Alas 10. Ang sa Sual. Saan yung kwarto natin, boss? Dito. Dito? Dito tayo. Check nga natin. Wow. Naka-switch naman ako yun. Painit nga lang. Ayos. Maaga pa. Oh my goodness! Matibay na. Oh, matibay no? Parang matibay. Oo. Pwede naman ito niya. Dikit na. May silencer naman doon, Paolo. Gago! May sensor ko ba yan? Well, hindi makita. Ano for today's video, si Ash magluluto. Kikyam. Kikiam lang. Ayan o. Pagaluin ko sa awan. Oy, pro. Oh, ang galing naman. Ito mag-iwa ng talon. Ipiprita natin yan. O, doon na sa'yo sa ano. Ako'y ata pang nakabagti. Hindi mo, hinati naman niya. Wala akong samin eh. Bakit mo sabon ba yan? Kaya MJ. Bakit ba nabibili ka kay MJ? Hindi, pang malagyan ko ng ano eh. Wala siyang kuha. Mag-share sila ng ano. Para sa kapagal pa yung ano niya. Pag-gitna. Basta rin mo. Parang madali yung surface niya. Ang galing! Ang galing! Talaga na-engineer. Ano ang sa inyo natamimik? Tol, ano yung sikreto mong pampalakas mamaya? Oh, gatang kabalot niyo ah. Pulutan for today. Sawadee ka. Konti talaba ni Ash. Ito pa po. Tarak ko na yung talaba. Ang suki. Ay. Hindi. Suras muna ako ah. Yung munang ice. Virginia. Ganito kumain ng talaba si Ash. Basic. Balik ka dito. Ano, tingin. Nice! Ayun o. Nga, tagasanatan. Neng! Ayun. Hindi pa madumi. Hindi pa madumi. Pag mo. Ulit.
Okay, ulit. Paano bukas ng talaba si Ashley? Yun. Yun, no? First bite. Thank you, Lord. Magbukas ng talaba. Nay! Mr. Sa bawal naman ligayam. Kada pa dito iniigid na. By one take. Ito. Nagbasil. Ay, kung sino nga. Di mo yun mabubuksan ng ano? Ano? Noon? Paano kumain ng talaba? Sige, Mars. Uy. Bibilaan pa niya yan bago niya kayo. Paano kumain ng talaba si Engineer Pau? Engineer Paulo. Praktisado. Para mamaya. Sama mo yun na. Ayun o. Ayun o. May natira pa. Ngayon, bukas na lang yan. Kumain ng talaba si Kuya John. Simple lang. Talaba content tayo ngayong gabi. Ang galing! Ang galing! Imas ka. Imas ka. Yup. Kaya doon na-invento yung salitang gamers ka. Gamers ya. Gamers. Lip mo. Gamers ya. Tingnan mo na yung talaba ni namamasa-masa pa. Paano kumain ng talaba si MJ? Konsehal MJ. Kinakain yun. Ang galing! Ang galing! Yo! Kaway muna. Walang tayong maging susit, perang madumi basta tahimik lang. Di kumbibe parang manika. Gusto na lang. Kasi ano mo? Wala si Christine. Wala si Christine mo. Paano? Paano ka ba kumain ng talaba? Uy, walang ganun. Aba, nag-argument natin. Ayron, sa kung makikita na ka na yun. Parang ka ba, engineer? Uy, pinagano'n ako ng jowa mo, oh. Jowa mo siya. Pau, ang tanong. Jowa mo siya? Hindi, ano sinabi ko? Pao, magsasaluan daw kami. Tapos hindi ka kasama! Sorry ka naman. I wanna go home. Tomorrow. So, this is day 2. Hindi ko maalam. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ano kami nakakit dito? Oh, may nagbablog na naman. Oh, weird! So, good morning guys. Good morning, engineer. Hindi ko talaga alala kung paano. Going, bro. Naalala mo kung paano ka pumasok sa kwarto mo kagabi? Ay, sabi mo magluluto ka na itong may butter. Alam mo ang title ng vlog mo eh? Paano ka Pero si Ash, wala. Nasa CR pa. Oh my God. Ang ganda. The good part. Tara, tignan muna natin. So, this is the day 2. Yan, pumunta kami dito sa labas. Tignan namin kung anong kaganapan dito. At nga pala ang aking kasama si Kapugan. Sup bro? Sup. Parang sarap dito ah. Anong masasabi mo dito sa lugar na to ba? Day 2 men. What's up bro? Ganda ako, pagsikat pa lang ng araw. Sunrise. A few moments later. Can we skip to the good part? Ang galing! Ang galing! Pwede mag-surfing, So,
Sual Pangasinan. Kakaiba to men. Sual. It's all good. Tignan namin mamaya yung Little Batanes men. Pre, good morning. Anong... vloggers. So for today's video, mag-surf tayo. Gamit tong surfing board. What's up bro? Wala mo. Surf na pre. For the day. So yan po tayo na naka-record na pala, hindi ko alam. Ayun si paring Daniel ng Gamers Motovlog. He's trying to do his own tricks. Ayun, ang ganda ng weather ngayon. Hey Siri, how's the weather today?